Hey guys, it's me, Abidon, back with another video. So today, i-discuss natin kung ano nga ba ang preset feature ng ating Panasonic washing machine. By the way, kung bago ka lang sa ating channel, please click the subscribe and bell button para updated ka sa ating mga videos na tsak ay kapupulutan ng aral lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa paglalaba. Para saan ang preset button? Preset is the number of hours you set for your laundry to finish. Ibig sabihin, for example, sinet mo yung timer ng 8 hours. Pag natapos yung 8 hours, tapos na ding malabhan ang damit mo. Tinatawag din itong delay wash or delay start kasi hindi siya agad magsa-start maglaba. Kumbaga, naka-standby mode lang ang machine habang tumatakbo ang oras. Very useful ang feature na to. Tulad na lang sa chinere ng ating kalabadi na si Falcon Ched. Sabi niya, "So far, okay yung preset since mahina tubig sa amin at sa madaling araw lang siya malakas." Pagising ko around 5 AM, tapos na siya and pwede pa ako magkapag-load ng isa pa. Another example scenario is when using the soak program. Ang soak kasi ang may pinakamatagal na wash cycle. 120 minutes ang total time duration nito. Kaya naman ang iba ay gumagamit ng preset para i-schedule ang soak. Para pagising nila sa umaga ay tapos na at isasampay na lang nilang damit. Isang tip pag gumagamit tayo ng preset, mas maigi gumamit ng powder detergent. Yung mga liquid detergent kasi na lumalapot or namumuo pag matagal na expose. At maaaring bumara ito sa daluyan ng dispenser. Dalawa lang ang steps na kailangan gawin kapag gumagamit ng preset. Una, pindutin ang preset button. Pangalawa, pindutin ang start button. I-on na natin ang machine. Piliin ang program na iyong gagamitin. Pindutin ang preset hanggang sa mapili ang haba ng oras na ninanais. Take note, ang bawat program ay may kanya-kanyang dami ng oras na maaari lamang piliin. Habang ang iba naman ay hindi pwede gamitan ng preset. Pindutin ang start button. Agad nang i-analyze ng machine ang lalabhan at pipiliin ang setting na kanyang gagamitin. After 2 minutes, ay kusang mamamatay ang light indicators nito. At ang matitira na lamang ay ang ilaw ng preset button. Para i-confirm ang settings na napili ay pindutin lamang muli ang preset button. Kung nais mo naman palitan ng settings gaya ng program o haba ng oras, ay i-off at i-on lamang muli ang machine. At maaaring mo nang baguhin ang settings sa kung ano ang iyong ninanais. Pindutin muli ang start. Ayan, naka-preset na muli ang iyong machine. Paalala lamang na iwasan ng buksan ng machine habang ito ay naka-preset. May alarm na maririnig kapag binuksan ang lid. Huwag na din dagdagan ng damit habang naka-preset dahil ang mga settings nito ay nakaset na gaya ng water level na hindi na magbabago pag dinagdagan pa ng damit at maaaring magresulta sa hindi masyadong malinis na laba. Question: need ba na naka-on yung washing machine o automatic na siya na magbubukas sa nakaset na time? Yes, kailangan naka-on ang machine. I think this question stems from our concern kung gumagamit ba siya ng kuryente habang naka-preset. Kaya naman ginawan ko na ng paraan para ma-check natin kung umaandar nga ba ang kuryente habang naka-preset ang machine. Bumili tayo nitong Lasco smart plug sa Shopee. Gagawa tayo ng separate video focusing on this device, specifically sa energy monitoring feature niya. Para malaman na din natin kung gaano kalaki ang konsumo sa kuryente ng machine na ito sa isang buwan at kung legit nga ba ang inverter feature niya. But today, i-check lang natin yung electric consumption niya habang naka-preset yung machine. So as you can see, 0 watt ang power consumption niya while on preset. Matagal-tagal ko din siyang tinitigan para makasiguro na walang fluctuations pero talagang steady lang siya sa 0 watt. Ibig sabihin niyan ay makakatulog ka ng mahimbing knowing na hindi na-akse ang kuryente mo habang naka-preset ang iyong machine. Sa last 62 minutes ng timer o depende sa kung anong program o dami ng damit ang inilagay mo, ay gigising na mag-isa ang machine at mag-uumpisa na itong maglaba.
Para sa mga busy, mapa-weekends o weekdays man yan, malaki ang maitutulong ng preset. Maaring ikaw ay natutulog o nasa trabaho, makakapaglaba ng mag-isa ang iyong machine. Kaya naman pag natapos ito ay diretso sampay na lang. Malaking tipid sa oras na pwede mo pang ilaan para sa iba pang activities. At dito na nagtatapos ang ating discussion tungkol sa preset. Kung ikaw ay may impormasyon, suwestyon o opinion tungkol sa paggamit ng preset, abae huwag mag-atubili at i-type na yan sa ating comment section. I-like at i-share mo na rin itong video na to sa iba pa nating kalabadis. Muli ako po si Abidon, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, bye-bye!